na ni Lola. Ate, baka pwedeng lumipat na lang muna tayo sa kapitbahay natin. Doon muna tayo habang wala pa sila lolo. Wika ni Gilbert. Hindi pwede, Gilbert. Kabilin-bili na ng lolo at lola natin na huwag nating iiwan ang bahay at mga alaga nilang manok. Huwag kayong mag-alala, sabi ni lolo at lola. Wala man sila dito, pero may mga nagbabantay sa atin ng mga duwende. At mahilig akong mag-obserba sa mga ginagawa ni lolo at lola namin dito sa bahay, sa mga pangproteksyon na dasal at iba pang orasyon. At tinatandahan ko lahat-lahat iyon dahil kung aalis sila lolo at lola at kami lang ang natitira dito sa bahay namin, para maisip ko na meron din kaming pamproteksyon sa aming sarili. At kinuha ko sa kwarto ng lolo at lola namin ang langis sa bote sa may bandang pinto. Kapag nakita mo ang bote na umaapaw ang langis, ibig sabihin may isang masamang tao na lumalapit dito. At yung itak ni lolo, palagi kong nilalagay sa bewang ko. At napapansin din namin na hindi na lumalabas ng bahay ang matanda. At mukhang may iniinda itong sakit. Ate, baka natamaan mo ang aswang kagabi. Sabi ni lolo, kapag natamaan mo daw ang aswang, kumuha tayo ng telang itim at balutin ito sa lalaking papaya at itapon ito sa silong ng bahay nila. Wika ng kapatid ko. Wag muna, dahil marami silang alagang ahas at hindi tayo makakalapit sa kanila. Baka matuklaw tayo kapag lumapit tayo sa bahay niya. Wika ko sa kapatid ko. At makalipas ng 3 gabi, hindi pa rin bumabalik ang aswang sa amin. At sakto namang dumating sila lolo't lola. Kinuwento namin agad ang naranasan namin. Galit na galit si lolo. Dahil mga bata lang kami, kaya lakas loob siyang patulan kami. At yung ahas na nasa sako, pinakita namin kay lolo dahil hindi iyon namatay. At tinignan agad ito ni lolo. Ang mata pala ng ahas ay salamin o kamera ng may-ari nito. Kaya alam niya kung anong mga ginagawa namin sa bahay. Agad itong sinunog ni lolo sa labas ng bahay. At biglang may narinig kami sa kabilang bahay na matanda ang umiiyak na parang iniinda niya ang sakit. At agad naman itong pinuntahan ni lolo upang kamustahin. Dingding! Dingding! Anong nangyari sa'yo? Sarcastic na tanong ni lolo. Wala ito, Karding. Nadulas lang ako sa bukid, kaya hindi ako makabangon. Sagot nito kay lolo. At napangiti naman ako ng palihim at tinitignan ako ni lolo. Tinamaan mo talaga ang matanda. Wikang pabulong ni lolo sa akin. At pagkatapos na malaman namin na siya ang aswang, umalis na agad kami sa bahay niya. At bumalik na kami sa bahay namin. At sa araw na iyon, ginawan kami ni lolo ng panlaban sa aswang at sa mga masasamang elemento at tinali ito sa bewang namin. At lumipas na ang araw na iyon at sumapit na ang 6:00 ng gabi. Nakita ko si lolo na hinahampas-hampas niya sa lupa at doon sa bato na nilagay ko. At pinapatunog niya ang itak at bato na parang ang sakit sa tenga. Bigla na lang naming narinig ang isang tinig na nakakakilabot. Wag! Wag! Tinig mismo ito ng isang aswang sa loob ng bahay ni Lola Dingding. Lumapit si lolo sa may bakod ni Lola Dingding. Dingding!
Dingding, subukan mo uling lumapit sa mga apo ko. At hindi lang yan ang matitikman mo. Sa pagbanta ni Lolo. At si Lola Dingding naman ang sama ng tingin sa amin. At tinipong kami ni Lolo at Lola sa isang kwarto. Kumbaga, doon kami sa pinakaloob ng kwarto. Sila Lola at Lola naman, nasa bandang pinto nakahinga ng pahalang. Sadyang binuksan ni Lolo ang pinto para makapasok ang aswang sa loob ng bahay. At mga bandang 12:00 na ng gabi, naramdaman ni Lolo ko na hinihila ang paa niya ng isang aswang. Ngunit nagkukunyari lang natulog si Lolo. At si Lola naman, kinalabit ako ng pasikreto at ginising ko din ang mga pinsan ko at kapatid ko. Ngunit hindi kami nagpapahalata na gising na. At si Lola naman, kinapa niya ang itak sa paanan niya. Nang mahawakan na niya ito, biglang tayo ni Lolo at taga sa aswang. Kami naman ay bumangon na rin at nagsaboy ng asing at abo. Ang tinig na yun ay sobrang sakit sa tenga. Sigaw ng isang aswang sapagkat natamaan ito sa balikat. At nakilala namin agad siya dahil nagpalit man siya ng anyo, ngunit ang suot niya ng hapon pa lang ay ganun din ang suot niya sa pagpunta sa amin. At ang wangis nito ay mukhang sobrang bangis na hayop. Mahaba ang mga kuko at ang tatalas. Tumakbo ito palabas ng bahay at hinabol siya ni Lolo ng itak. At patuloy si Lolo sa pagtataga sa hangin at natatamaan ang aswang. Hindi ka talaga nagtatanda. Pinakialaman mo pa rin kami, Dingding. At pati kami lumabas na rin, patuloy sa pagsaboy ng asin at abo. Aray! Tama na! Kaneng! Masakit! Namatay ang alaga ko dahil sa mga apo mo! Tama na! Sahad ng isang aswang. Hindi nakasalanan ng apo ko kung napatay ang alaga mo. Kung hindi napatay ni Iki ang alaga mo, ang apo ko naman ang namatay. Kaya tama lang sa'yo yan. Isa ka kasing demonyo. Sagot ni Lolo. Doon namin nakita kung gaano kalakas ang pwersa ni Lolo at Lola ko. Si Lola naman ay nakatipa sa likod ni Lolo. Sinusuportahan ito si Lolo habang nag-oorasyon. Marami ng tama ang aswang, ngunit sa isang iglap, nakakuha pa din itong makalipad papalayo. Kinaumagahan na, kumuha si Lolo ng telang itim at binalot ito sa lalaking papaya. Samantala sa kabilang bahay naman nila Lola Dingding, umahagulgol ang kakarating lang na isang anak niya na lalaki sapagkat naghihingalo na daw ito ang mama niya. Dahil hindi na napahilom ni Lola Dingding ang mga natamo niyang sugat dahil ang ginamit sa kanyang itak ay may mga orasyon at dasal at mga pinahiran na asin. At pumasok si Lolo sa bakod nila at tinapon ni Lolo sa balon nila ang binalot na itim na tela sabay bulong ng mga orasyon. At saktong pagdating ni Lolo sa bahay, naririnig namin at ng mga kapitbahay namin ang iyakan dahil namatay na si Lola Dingding. Sa ginawa ni Lolo, isa itong sumpa na tinamaan ng isang aswang at pagtapon sa binalot na itim na tela na nakapaloob ang dahon na lalaking papaya. At tinapon ito sa bakod ng isang aswang. At nang pinaglalamayan na si Lola Dingding,
Bigla namang nagsilabasan ang kanyang mga alagang kobra at pinatay ito ng kanyang lalaking anak mismo. Dahil noon pa man, palagi niyang pinagsasabihan ang mama niya na ihinto na ang pinaggagawa nitong masama. At simula nung pagkalibing ni Lola Dingding, lumipat na ng ibang lugar ang kanyang pamilya. At kami naman ng kapatid ko, dahil magsasarado na ang klase, hinatid na kami sa aming mga magulang. At baka nagtataka po kayo, dahil ang babata pa namin ngunit matapang kaming humarap sa mga masasamang elemento. Dahil yun sa pagtitraining sa amin ni lolo't lola namin. Maging mama ko po ay isa na ring manggagamot katulad ni lolo't lola ko. Kaya sanay na po kami sa mga kababalaghan na nangyayari sa buhay namin. Naway may natutunan po kayo sa kwento ko. Ito lang din ang masasabi ko. May kanya-kanyang dimension ang mundo. May masama at mabubuting hindi nating kawangis ng mga ibang nilalang. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Maraming salamat po. Okay, komento ko sa kwento. Sobrang napabilib ako sa kwento ng ating bida. Bakit kamo? Dahil silang mga bata lang ang humarap sa nilalang na napakabangis. Kayo, anong komento nyo? I-comment nyo na lang sa baba. Maraming salamat. Hanggang sumuling kwento. Shoutout nga pala sa mga listeners kong taga Masbate dyan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli.